Hi guys, so for this video, we'll be discussing strings. So ito yung introduction and functions. So ito yung topic outline natin. So introduction, so how to create strings, converting strings to numbers and vice versa. Paano rin natin manipulate yung character sa isang string, paano mag-search, paano mag-replace, saka paano rin mag-compare na string. So yun yung mga gagawin natin for this video. So syempre, ano pa muna yung strings? So pag sinabi natin strings, those are sequence of characters. So when we say sequence of characters, as shown dito sa example natin sa baba, so meron tayong characters, tapos magkakasama sila. So basically, a string is an array of character. So itong Java platform, meron siyang string class na pwede natin gamitin. So yung string kasi is an example of a non-primitive na data type. So sa example natin dito sa baba, again, ito yung mga strings, para rin lang siyang array, nagsisimula siya 0 until dun sa end number niya, kung pangilan yung element na yun. So makikita nyo, yung length nito is 13, and pag nag-check tayo ng car at index 3, so yun yung letter Y. So yun yung example lang natin dito. So meron din itong function na length, so mamaya makikita natin yun. So again, car at 10. So car at is a function na pwede na rin gamitin sa mga string class nyo. So yung 10 natin dito ay M. Ayan. So moving on, paano tayo mag-create naman ng string? So meron tayong iba't ibang ways kung paano mag-create ng string. So yung first one, pwede kayo mag-declare ng character, then array of character, tapos meron kayo dito mga letters. So ayan. That is an example of a string. So ma-convert natin siya as string kasi ginawa natin siya as an object. So dito, hello array. So yun yung ginamit natin. So diba ito lang naman yung diniscuss natin before na array. So kung meron kang array na ganito, pwede yan na maging string lang. Kaso, yung unang part na to, though pwede to, medyo hassle to. So pwede rin kayo na directly gumawa ng sarili ng string. Gumawa nito nasa baba. So mag-declare lang kayo ng string, variable name, and then kung ano yung value ng variable na yun. So nakalagay dyan, ginamit niya yung car@, na function, i-return niya kung ano yung character na nandun sa index na given. So dito sa unang example natin, so yung hello string dyan, magkakaroon siya ng value na hello dot. So kasi yun yung nasa array of characters natin. And then dito naman sa that length, 11 yun. So yung given natin na hello Java, so meron dito 11 yan. So pag binilang yan, 0 to 10 is 11. And then syempre yung character natin sa index number 6, which is ito, ay letter J. So paano naman tayo mag-convert from string? So pwede tayo, kunwari, galing sa string, kagaya ng mga inputs, galing sa scanner, galing sa buffer reader, galing sa J-option pane input dialog. So yung mga yan lahat yun, by default ay string. So para magawa nyo yun na other data type, so pwede nyo siyang i-convert gamit yung value of or magpa-parse tayo. So sa example natin dito sa baba, makikita nyo yung string source is 5. So string yan kasi meron siyang double quotes. And then, kung i-convert natin siya into double, so gusto natin siya gawing double, so pwede natin gamitin yung double that value of. So yung value of, malaki talaga yung letter O na ginamit na yun. So double that value of kung ano yung source, and then kung ano yung magiging value niya dito. So magiging value niya dito dahil take note, double yun, so mag-iiba yung value niya, hindi lang mismong 5. So kailangan tandaan mo rin na yung mga primitive na data types, meron silang given or built-in na function na value of saka parse, depende kung ano yung data type nila. So dito sa una nating example, 5.0 yung laman ng variable na destination kasi double siya. So by default, yung mga double, meron silang decimal places. So dito naman sa pangalawa natin, pwede nyo rin naman gawin yung parse double. So maalin sa kanila, pwede nyo gamitin. So pareho lang naman yung magiging output nila. Pero mas specific, mas maganda. So in short, pag ginawa nyo yung parse, mas maganda. So mag-convert naman tayo. Paano kung may value kayo, papunta naman sa string. So dito sa given natin, int I is equals to 12. So string s1 is equals to I. So ang gagawin yan, yung value ng I, i-convert natin papunta dito sa string na dineclare natin. Kaso, makikita nyo nga, kaya siya merong red wavy line dahil incompatible yung data type nila. So yung isa ay string, yung isa naman ay int. So by default, hindi yun pwede gawin sa Java. Hindi tayo pwede
nagtagpo. So para magawa nyo yun, kailangan nyo siya na gawa ng konting maneuvers katulad nitong nasa baba natin. So pwede nyo lagyan ng blank na naka-double quote na string, and then i-concatenate nyo yun dun sa integer or any other data types. So dun naman sa sunod natin, so meron naman tayo string.value of. So yung value of, kumuha nung diniscuss natin previously. So meron din siya na yung value ng isang object, pwede mo ma-convert dun sa gusto mong data type. So sa case na to is string, so pwede rin to. Also, pwede mo rin gawin naman na kung alam mo specifically kung ano yung data type na ibibigay sa'yo, pwede mo naman gamitin yung toString na function. So maraming mga data type na gumagamit ng toString, hindi lang data types, actually pati yung mga functions, pwede nyo rin gamitan nyo ng toString. So yung toString na function ay isang most used na way para makapag-convert that into strings. So ito, paano tayo mag-manipulate naman ng character sa loob ng isang string? So meron tayong iba't ibang functions para dito sa mga to. Yung isa dyan makita nyo na, which is yung char@. So yung char@ na yun ay ang given niya na parameter ay anong index yung gusto nyo makita na character. So punta muna tayo dun sa substring natin. So ito yung example natin. So yung given natin na string, so kung makikita nyo, pag ginamit natin yung substring na function, katulad nito, substring 11 tsaka 5, so dalawa yung parameter niya. So pag meron kayong dalawang parameter na binigay, ibig sabihin niya, so yun yung beginning index tsaka yung ending index. So makikita nyo dito na 11, 12, 13, 14, but hindi kasama yung 15. So dito sa second parameter natin, siya yung unang character na hindi maisasama, or yun yung pinaka-max. So yun yung reason dito kung bakit yung 11, 15 ang makukuha lang natin ng value ay yung roar. Sample substring 16, ano naman yung gagawin nito? So yung gagawin nito, kukunin niya yung index na nandun, so 16, so mag-start tayo dito sa part na to. Pag wala kang binigay ng second parameter, dire-diretso na yun hanggang sa dulo. So ayan, kaya dito may nakalagay na output natin is yung again, kasi simula 16 yun yung word natin. So that's the two cases na pwede nyo gamitin yung substring. So kung middle part lang ng strings yung gagamitin nyo, pwede nyo gawin yung two parameters. Pero kung gusto nyo naman is from a starting index to the end, pwede nyo gamitin yung substring with a single parameter. So, paano naman ngayon mag-replace ng values? So, dito sa example natin, meron tayong apple, arrange. So, itong string na to, actually, pwede natin siyang i-convert into arrays. So, from string, pwede nyo gamitin yung function na split. So, fruits.split. So, ang ibibigay nyo na parameter is kung ano ba yung nagiging separator nila. So, sa case natin na to, bawat part ng comma ay converted as an element. So dito, meron tayong dalawang element, yung apple and yung orange. So pag ginawa natin yung split, so ang sasalo dito, take note, ay isang array of strings. So kaya pag ito, in-output natin yung ginawa natin ng prutas na variable, magiging apple and orange. So pag ang ginawa naman natin ay prutas sub-0, so yun yung apple, and then prutas sub-1 is yung orange. Next naman natin dito is paano gagamitin yung trim. So makikita nyo yung given natin dito, may mga white spaces before and after. So yung trim na function na ginagawa nung tinatanggalan yung spaces before at after. Pero yung mga in-betweens ng white spaces, hindi niya yung tatanggalin. Consider din as valid. Pero yung mga nandito, pwede niyang burahin yun. So isa to sa mga useful din na function na pwede natin gamitin. So yeah, pag ginamit natin dito yung trim, so before trim, ang number of characters niyan ay 21. So simula dito sa space na to, hanggang sa dulo, 21 yun. Pero pag ginawa natin yung trim, magiging 12 na lang yun. Pag pinilang niya yung number of characters dito sa given natin, ang length niya ay 20. So yun yung purpose ng trim. Again, previews or yung beginning white spaces sa yung mga ending white spaces, yun yung tinatanggal ng trim na function. So next naman natin, paano gagamitin yung 2 lowercase at 2 uppercase. So makapansin nyo dito sa mga functions na ito. Karaniwan, para ma-activate yung mga functions na yun or magamit nyo, kailangan nyo lang gamitin yung
variable nyo na string, and then pindutin nyo lang yung dot. So pag pinindot nyo yung dot, automatic, kung nasa ID kayo, magsasuggest yung mga functions na pwede nyo gamitin. So again, obviously dito naman sa function natin, yung function name is 2 lowercase at 2 uppercase. So magiging itsura nyo ganito. So yung first part, yung 2 lowercase dahil lowercase naman na siya, ganito na talaga yung itsura. Kasi naman, dahil 2 uppercase, so magiging uppercase naman yung mga values. So kung gusto nyo mag-format kapag i-display kayo, pwede nyo gamitin yung mga functions na